Pandemic Retrospectives, COVID-19 worldwide epekto pa rin ngayon. Pagdating sa COVID-19, maaaring magulat ka na ang USA ang pinakahit na bansa na may pinakamataas na istatistika para sa pagkamatay at epekto. Maaaring ang COVID-19 ang pinakamahirap na tumama sa atin, ngunit hindi pa ito natatapos. Ang mundo ay nakikipaglaban pa rin sa COVID-19 na may mga pagkamatay na nangyayari ngayon kaysa sa mga naitalang bilang ng nakaraan ayon sa datos ng WHO. Higit pa rito, sinasabi sa amin ng data na ito ang ilang mahalagang bagay tungkol sa kung paano dapat pagbutihin ng mundo ang mga aksyon sa mga pandemya tulad ng COVID-19. Sa ibaba makikita mo, kapag tumama ang COVID-19, ilang mga bansa ang nag-swipe ng mga supply bago sila ma-access ng ibang mga bansa at hindi ito naging hadlang sa bansang ito na maging pinakamasamang tinamaan na bansa sa mundo anuman ang kanilang pagiging isang maunlad na bansa. I smash ang like button para sa YouTube algorithm. Ito lang, sa paningin ko, dahil nabigo kami ng mga nasa taas. Retrospectively, kung ang mga kasanayan na ipinapatupad mula sa itaas ay mas mahigpit noon ngunit gayon din hanggang ngayon, baka mas kaunti ang magiging epekto natin dahil ang pag-iwas ay ang pinakamahusay na pagtugon sa COVID-19. Ito ang dahilan kung bakit ngayon ay dapat din nating tiyakin na makuha ang ating mga bakuna at boosters kahit na marami na ang namatay at tila tumahimik na ang buhay. Maaaring magulat ka sa kung paano bumaba ang mga bagay, ngunit sa katotohanan ang lahat ay mahalagang maunawaan dahil ang pag-aaral mula sa nakaraan ay magpapalakas lamang sa ating lahat para sa susunod na pandaigdigang issue sa kalusugan. Tiyaking matuto mula sa lahat ng ito. Nang tumama ang COVID sa mundo ilang taon na ang nakalipas, mabilis na tumugon ang USA. Ang USA ay mga sangkawan ng mga panggamot na paggamot at mga supply. Bumili at nagsimula ang USA ng mga panggamot na paggamot para sa COVID-19. Ngunit pagkatapos ay hindi maayos na ipinatupad ang pag-iwas upang isama ang social distancing at paggamit ng mask. Ito ay hindi etikal, lalo na't ang US pa rin ang may pinakamaraming kaso ng pandemya ng COVID pagkalipas ng 3 taon noong 2023 anuman ang kanilang mga pagsisikap na makuha ang lahat ng mga gamot at supply na naging dahilan upang maubos ang mga supply bago magkaroon ng anumang mga bansa. Kung tayo ay magiging prioridad para sa pagkuha ng mga mapagkukunan, ngunit hindi natin maipatupad ang pag-iwas, ginagawa nating masama ang lipunan. Sa ngayon bagsak pa rin tayo. Mas marami tayong magagawang mga Amerikano. Dapat tayong gumawa ng higit pa. Ano ang nagpapahalaga sa ating buhay? Tayong lahat ay pantay-pantay. Kung kukuha tayo ng prioridad na paggamot, dapat nating gawin ang ating nararapat na pagsusumikap upang ipatupad ang mga aksyong pang-iwas laban sa COVID-19. Hindi natin dapat makuha ang mga mapagkukunang ito para lamang mabigo sa pag-iwas, pagkatapos ay humantong pa rin sa dami ng namamatay. Habang hindi pinapayagan ang ibang mga bansa na ma-access ang limitadong mga mapagkukunan na inilalaan namin para sa aming sarili. Nangunguna ang US sa mga pagkamatay ng COVID-19, ngunit nabigo ang pagbabakuna at makakuha ng mga booster. Ayon sa datos ng WHO, ang Estados Unidos ay may mas maraming pagkamatay na naitala sa anumang ibang bansa na may dami ng higit sa 1,118,800 kabuang pagkamatay, 2. Ang US ay ang may pinakamaraming pinagsama-samang kaso na mahigit 102
873,920 sa kabuuan, 2. Maaaring bumaba ang mga pagkamatay sa USA sa pangkalahatan, ngunit mayroon pa rin tayong mga kaso ngayon, 2. Ipinapakita ng data na mahigit 68% lang ng mga Amerikano ang nabakunahan at mahigit 35% lang ng mga tao ang nakatanggap ng mga booster, 2. Dito malinaw ang datos, parehong dito sa USA at sa buong mundo, kailangan nating lahat na gumawa ng higit pa ngayon upang labanan ang COVID-19. Hindi ito tungkol sa ating nararamdaman. Ito ay tungkol sa pagpigil sa pagkamatay sa ating paligid at sa buong mundo. Ang iyong katawan ay naglalabas ng mga antibodies sa iyong system. Ang iyong katawan ay naglalabas ng mga antibodies mula sa iyong system, kaya naman dapat tayong kumuha ng mga booster kasunod ng ating mga pagbabakuna, 3. Ang US, Moderna at Pfizer ay inilaan ng bilyon-bilyong dolyar para sa teknolohiya na nagpapasigla sa pagtugon ng immune system upang sirain ang virus, 3. Bumababa ang mga rate ng pagkamatay habang pinapabuti natin ang mga paggamot, ngunit marami pa tayong kailangang gawin. Ngayon, ang COVID-19 ay nakakaapekto pa rin sa mga bansa sa buong mundo. Ito ang dahilan kung bakit dapat tayong lahat na patuloy na isama ang mabuting kalinisan, habang siguraduhin din na mabakunahan ng mga regular na boosters. Siguro doon lang natin mahahanap ang tunay na tagumpay pagkatapos ng COVID-19. I-smash ang like button para sa YouTube algorithm. Ang COVID-19 ay endemic, palaging nandyan at saan man sa buong mundo hanggang ngayon. Kailangan nating patuloy na pahusayin ang pagsubok, pagbutihin ang pag-iwas, at pagbutihin ang mga pagkilos sa pagtugon sa COVID-19 sa buong mundo. Siguraduhin gawin ang iyong angkop na pagsusumikap kahit ngayon. Para sa isang nakakatuwang video tungkol sa social distancing, tignan mo. Evelyn Paria, COVID Social Distancing. Comment below, nagulat ka ba dito? Ano sa palagay mo ang mga epekto ng pandemya ng COVID-19? Sumasang-ayon ka ba na issue pa rin ito ngayon? Mag-click sa mga larawan sa screen upang mag-subscribe at manood ng higit pang mga video.